Jesse Blue TV! Naku, watch hour lang ito. Wait, thank you so much. Hindi ko alam kung saan ko ito ipapatong. Nasa work ako, hindi ako makapag Dave.
kama ko. Hindi ka dyan kita, yung building dyan, ang back niya na ito. Pero hindi siya nakasalihan. Hello. Kasi asul dyan. Jezebel, kamusta ang bakasyon sa Pinas, Asul? Kibaguri-sang arigatone. Silent L3. Thank you so much. And also Jezebel TV, Dave DH Trains. New video. Saan? Andyan? Ano sa park? Sa ano yan? Sa YouTube. Ah, Ano tayo mo yung alikabok siya? Hindi ba yan malinis dyan? hindi ah. Hindi man yan mali. Noon dininis ko yan itong wala pa. Ayun, na binuksan mo? Hmm. Ay, Diyos ko. Dito lang, dito. Yung puso ko man. Hindi kaya. Umakuna talaga sila Sol. Sila Sol. Ate, mag-like ka. Ay, nanonood ka pala. No? Mag-like sa YouTube. Sa like ko, ano? Sige. Punta kong YouTube. Mag-chat ako. Kahit ano. Ay, Kuya Nagi. Ate, naririnig. Ah. Okay lang. Wala ko nakalagyan naman si Jancy. Kalag siya. Yes. Kuya Nagi Babs. Anong Kuya Nagi Babs? Baboy. Maganda nga yan na. Kuya Nagi ba? So, ganda na doon. Kuya Nagi Babs.
Babs kasi. Babiz. Kuya Nagi Babiz. Okay lang, cute nga Kuya Nagi Babs. Babs. Hi, Babsy. Ay, ganito lang. Hi, Babsy. Mamawi. Maingay yan, nagla-live nito ah. Tahimik nga ka mo, walang kumakanta. Dahil mo si Pedro at saka si Petra doon. Hindi lumayas pagod na Grabe, siguro. hindi mo lang talaga yung tinauto. Ulitin mo, dinig mo nga ito.
Foggy daw. Foggy. Hindi na alam ni Kabuk. Hindi nalilinis na dito. Bakit foggy daw? Hindi pa rin ako nakamit. It's not foggy, Phil. It's the dirt from the it's the dirt from from the glass because we cannot clean it outside. It's a building and needs the company to clean outside. You know, it's a dirt, not a foggy. I cannot wipe. It's outside the building. There's no way you can clean it. Needs the company to clean. And you know, I'm scared of the heights. Wipe the lens. Wipe the lens daw. Ito ang nagpapalipad kay Jan. Buti hindi ko nabanggit. Hirap pag hindi nabanggit. Lintik ah. Okay, take care. Drive safely, Filda. Thank you so much.
Golden Howlin. Golden Howlin, hi. How are you? It's your first time on my channel? Golden, it's your first time on my channel? Lipat ko nga to sa balcony. Wala naman dun sa agad na pumupunta, di ba? Wait. Dahil sa akala ko, hindi ako ibig sa'yo. Ikaw pala sa puso ko. Ano ang gagawin? Ang damdamin para bangin nakahirap pigilin. Wait a minute, let's go to the balcony. Wait. What did you hear?
Lynn Mariano, thank you so much. Gina Lackman vlog founder team Bingo Warriors play together. Stick together, grow together, support Warriors family. God bless us all. Thank you so much, guys.